So guys, ngayon nakain na kami po ng pancit canton at fishball. Fishball nila Maynard. Fishball ni Maynard. Fishball ni Maynard. Ang sarap-sarap ng fishball mo, Maynard. Lalo na yung pancit mo. Yes. Tara na, Christian ko. Pag-guess niya parang iba. Nakakahiya po, kaya po kukuha kami ng fishball. Kaya kayo? Ba't ang asim? Nang sauce ni Maynard. So sabihin ko yun, Ma'am, nahihiya po siya. Ako din po. kapal mo. Kahit ako. Bawal kayo print ha. Bawal sa babae. Tapos na bawal sa babae. Bawal sa babae yung mga sabi. Di bawal ka neto. Hindi ako babae. Ay, parang design niya sila yung chapter 3. Kaya, kuha mo ako ng text. Hati na lang tayo. Just tinapos. Oo, nakabig pala. Share na lang tayo. Sayang yun eh, baka bitbitin na naman tayo. Oo, lipit ka kahit may lang. Hati na nga na tayo. Ikaw. Eh, Mike. Ano mo na lang to, i-pass forward mo. Sabay lagyan mo Hindi ng na ako. Iya ka, diba? pang-montage yung ano. Alam, control mo ba yan? Mama mo rin. Ay. Ang susubuan. Ay. Ay! Magkakainan. Subuan Fiestahan na. Subuan lang, walang kainan. Tingnan ba nila doon, nakagutom ako. Pag sinubo, kakainin natin. Ganun ba yun? Subuan lang pa. Wala kang pag sinubo mo, nakalagay Wala na Maynard pala, hindi pa nakain. Anong lollipop ang hindi nauubos? Yeah, sagutin mo. Hindi ko alam. Bumalik ako. Magkapang ka. Sabi mo eh. Anong Lollipop ba? ay, alam ko na. Alam ko na. Di pa nabubuksan. Uy, di ko lang gusto nalagay sa cellphone ko, malas. Wala na. Says, 200,000 na yung time mo. Fresh net. Sa balik. Ganun yung plating. Slow nyo naman. Hindi ako na. Kaya may... Pag SS, mamahalan natin. Baka mamahalin mo si Ses. Yun na. Ayoko na nga rin. Madumi. Malubit. Oo ba? Lagyan mo yun ng basket. Ba't natin ba hindi ganito? Kasi monopras tayo ka ng ano, yung sari-sari store sa barko. Kasi pinaka mo yung isda. Dado yung customer. May gold bar na kami nila, gold bar. Lagi kang trip si Eugin, no? Kami lagi. Bakit lang ako ako? Hoy, pag kinakapitan mo yan, sabihin Wala, naka-video. Joke lang. Kami may cellphone ko. Wala naman sa akin. Tapos mo yung gamit mo. Oh, boto! Hanggang dito. Ito! Si Eugin, manyak. Manyak! Manyak! Ay, ko lang dito sa pamani. Manyak! Pagpatay ko yung tubig eh. Oh, ayun na, kita ko. Ayun o, sa bulsa, sa bulsa. Nakabakat, no? Bakat? Yung cellphone? Yung cellphone? Tat, no? Flat screen. Ano na, huy? Wala naman sa akin! Bakit lang kita na, sis? Wala kayong magawa. Nasa ulo ko lang doon. Pag inisip ko talaga ng risk. Mainit kasi, tapos sasabayan ko. Ito pa po. Tayo ba din? Saan na na ata? Kay ma'am na yan, hiniwalay nga. Hiniwalay nga eh. Susa ka na! Wala nga sa akin! Sino nga? Diyos ko po! Sige, ano? Tataas ko ba? Ano? Sige! Kalokohan mo.
Uy, wala nga sa akin. Wala akong pa sa'yo, bala ka. Okay. Wala si Justin. Ba ako mahilig. Ay, yung Say the Rising Hero. Ay, Gabi, ako. Drawing. Sa'yo, din nakatatlo na yata ang royal. Ulul. Pakinggan dyan. Si Rhea ba kumain na? Si Rhea kumain na. Tapos ka. Uy, sis, saka na cellphone ko. Nawala na yung bakat dun sa short. Naki-emoy na to. Hindi pa nakakain. Ay, wag mo ka. Nawala na daw. Sis, akin na yung Ba't ayaw kumain yung iba? Diet daw po. Ako na Mama, lang sarap diet na, eh. ma'am. Oh, Makain ba? hindi ka nagdala na, wala pa kang tindang mais? Wala po, ma'am. Ano tinda ni mama mo? Wala pa po. Wala. Ma'am, kain kayo, ma'am. Sige, nahiya ako eh. Okay, mahiya, ma'am. Masaman pa kayo nahiya, ma'am. Kami nga hangout ng grade namin. Oh. Kanino ba ito? Oh, ayaw, kain na. Ay, hindi kayo mabubusog. Ba't kayo nakatayo? Para po Oh, ayan. Banana kayo. Nagpapapalit ko sa'yo din na. Dapat pala, madagdagan ko fishball. Eh, wala na. Hindi kasi ako nakapamalengke. Okay lang pa, masarap na. Sa susunod. Sa susunod, ano gusto niyo? Fishball? Ano? Squid ball. Mahuulit pa pala to, ano? Mahuulit pa pala to. Banana kayo. Yan, eh, ikaw. Ito gusto ko. Ayun, soft drinks. Alam mo, sa tinagawin siya, hindi mo mahawakan. Ito, upuan o maupo ka. Para tumangkad ka. Ayun naman pala. Yun! Salamat po. Saan ba kayo mga school graduate? Center the night po. Ah, dyan. Di teacher mo si Ma'am Jenny. Si Srakon. Hindi kilala. Science teacher. Oh, science teacher mo. Kaibigan ko. Tingnan niya. Ito pa, Nung kami sa Western, ma'am. ha? Sa Western kami. Oo nga, ano, sa Eastern kayo, no? Ito nga po yung bagsak na, ma'am. Uy! Ma'am! Ma'am, napahuli naman ako kumap lang. Ngayon? Ngayon lang. Dati? Ma'am, dati. Bagsak. Hindi, ma'am, dati kasi ano. Po. Brad, magkalit ano ka? Nang... Group? Apo. Ma'am, ano yun? Binilang ba yan? Bilangan niya lang. Masarap yata ba na natin? Sis, saka na cellphone ko, sis. Wala nga sa akin. Sige, pag di mo nilabas yun, ako. Bibili akong bago. Hindi ba yan? O, di nasa yung Ayun na. Oo nga. O, sige, ang galing. Wala yun doon kanina. Nilaglag ko nga na po. Kaya mo ko pa yung tinitingnan ko. Anong course of cooking ninyo? Si Sis po, bakal bote. Pag tayo nagkabalik yan, ha, Karma? Ano, Bakal Bakal board pa. Kaya. Pati yung banana. Mama, marinig na sa labas si Eugin next year. So yung nasi ko ng bakal bote. Nakainit, guys. Sino mag-engineering? STEM eh. Ma'am, mula dito. Wala po dito. Architect po yung isa. Kaya ka mag-architect. Ito nga. Ay, hindi ba, ano, ito ba? France, ikaw ba? Magsisiman po. Marine po. Marine transport. Sinasabi mo daw kay France, mag-arke daw siya. Transport po, ma'am. Hindi engineering. Sinasabi mo daw Yun sa'yo. talaga, yun talaga ang ano mo, di ba nung pa? Hindi ka nagbabago. Hindi pa rin po, ma'am. Siyempre na, ma'am. Faithful, ma'am. Orange, simula elementary, Simon ang gusto ko. Ano? May pinadrawing kasi sa amin elementary. Dancer. Ay, ma'am. Kung meron ng ganun ano, ma'am. Eh, wala, ma'am. Meron na, ma'am. Hindi ako bar, ano? Wala dito mag-engineering. Baka ma'am sa loob, meron po ata sa loob. Tanong niyo po daan. O, sino ka mag-engineering? Okay, wala po ang shell. Ikaw, saan ka school graduate? Bukal po. Ah, sa Bukal. Uminom ka ba dito? Hindi. Anong baso ko? Ito ba? Classmate mo si Minsan? Ano po siya? Sinususe. A1 po. Kami po A lang. Chesta. Eh, yan. Yan na.
Bali po sumunod sa ano. Kasi po yun, A1, A2. Sabay A po. Kami po yung 8. Di ikaw taga dito ka lang sa Naik. Opo. Saan? Sa Timayan po. Timalan. Balsahan po. Malayo. Ano dito mo? Mirante po. Kilala mo mga bigalbal doon. Opo. Pinsan po. Pinsan mo ba? Si Jo Marie, pinsan mo? Hindi mo ko nila pinsan. Sila Brandon po. Sila Tigawa. Oo, di pinsan mo nga si Jo Marie, yung CPA na. Hindi ko po masyadong Ma'am, si Maynard nagda-diet, ma'am. Joke lang yan. Uy, uminom na pala tayo na. Ay, kumain na pala tayo pa si Kendall ng isang araw. Bakit sila ayaw kumain ng Sama na yun. Sila yung ayaw kumain yung nasa labas. Nahiya po siguro mo. Mahiya yung isa, may isa naman yung nagagawa. Si Ses po, walang iya. Ako, mamabait lang. Taga-tima lang ka pala. Di ba dapat mas mataas A, no? Kasi dapat 8.1. Pero si ano, Hindi ako yun. Mali yun. Pero dapat sa A natin may research. Kung may research yan, naku po. research na yun. Ang saglit lang. Opo. Sasagitin ko lang po yan. Ang idea ng biogas nga rin. Ba't naman sa Western ang pumasok ko lang Hindi po. nalaman? Sa amin din po, pinag-isip. Kasi po dapat yun, ano, gawa po siya sa, yung kukunin po namin, rabbit o kaya po sa sinabi po na parang mas mahirap po yun. Kasi maghahanap pa po kami ng guinea pig sa mga fish at Oo, hindi pa naman sa yung cellphone. Nandiyan yung Kaya ginawa rin ito. ginawa po, kao po. Para mas Na-edit mo madali na yun, hanapin. Yung photos. Ano ba ginawa mo sa Para po chapter 1? madaling hanapin. Definition of terms. Tapos Medyo po foreign. na. May mali ba? Teka lang. Hmm. Sorry, Foreign data. Tapos dun sa instrumentation. Sa ano? Ano mali niyo? Ka-group niyo ba ito? Opo. Ito po. Ah, ito. Company price. Ano mali niyo sa definition of terms? Lahat po ata. Gawa yung ano. Hindi ko po alam kasi yung, hindi ko po masyadong nakita kasi po yung papel po nila na namin po, nasa ano po, naiwan ko sa bahay. Ang alam ko, gawa nung ano, yung may, ano pa nga yun, yung pinahanap pa, wala naman kasi. Nalaglag na naman. Ano ba? Ito Dalawang ba? beses na nalaglag. May bisita ba? Naku po. Pangalawang beses na Kumuha ka na lang ng bago. Ang hirap kasi mag-compose ng sunta. Ayun pa, kumain ka pa. Conclude. Nahiya pa po yan. Isa pong papong alam. Kukuha na po yan. Ito pa, Isa pang pagkakulang pa, bibili pa ako, meron pa daw malapit ng bibili. May, wag ka na mahiya. Oo nga, ikaw nga yun. That's sinasabi mo sa sarili mo. Ikaw kumain? Mali na tayo naman. Banana kayo. Mali pa yung gawa ko. Kailangan dami ano, characteristic na nakalagay. Tapos yung sa instrumentation yung sa atin. Tatlo. Sino gawa na siya? Mag-ano tayo? Inedit niya. Binago niya yung mga ano. Binago niya yung procedure. Tapos yung table. Ano? Naiyak Eh, ko. sasagutan natin. Oy, Fran, sasagutan natin yung Ito sa'yo, SOP. Ses. Ito yung sa akin. Gamit table sa instrumentation. Guys, ganito po kumain. Sa'yo, Ako sa'yo din, dali. kumain. Ng banana kayo. May picture na nakakita tayo ng banana ko. Ah! Happy to. Sabi na, banana ko yan. Game. Paano mo yan? Picture. Ano, hindi pa rin po. Kaya nakakagat na kami, Ses. Ikaw lang hindi. Nakagat ba? Parang ibang section pa lang mga tapos na. Kinagay mo nga. Wala, ayoko na. Pineapple lang mo ako. Kaya ako na tao nagets ko. Ano mga peoples ka, ano? Sige. Bilis na ako na. Ayoko, banana tayo. Kaya yung mata. Banana! No! Isa pesos. Di ano, may ganun. Nakanta ko. Ayoko naman. Ikaw sa gitna nila. Trey. Entertainment lang. Trey, may doon akong ballpen. Tapos ano. Natutok sa mata. Ayoko sa mukha ko. Totoo. Natutok sa mata niya, gago. Ito na, ito na. Saka combination, sabay pag-combination, di ba yung data yung pipindutin natin? Ang tagal naman, guys. Nasa ano kayo saan? Sabay factorial. Sa basic.
Ako pa naman pinapalapod. Ayoko. Buha ko. Oo, ang tagal. Naka-play na. Oo nga na may pagambag. So what's up guys? Nakain po kami ng banana cue. Anong Guys, tawag? ganito po kumain. Anong tawag sa French? Banana. French. Ay, Germany. Ay, Germany wala. French cue. Anong tawag? Masabing pag nawala na. Ay, kasi kasi ani. Ano na? Paano bumalik? Tara! Wala naman. Stick lang naman yun. Turon! Wala naman, turon. Bali niya si Jasrel. Eh, lagi namang wala. No? Sagal! Hindi kasi may payagan na eh. Hindi, nataibang naman siya. Sa marag sila. Hindi, minsan. Ang gulo pa ni Alexa yun. Second sem pa naman, ay, next sem pa naman. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. I'm lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Waiting to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm a good man. Oh, yes, I said it. I said it, said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Buwan mo para sa ulo eh. At all. Buti pinagadan ka. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, "This is great." This is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. Sorry, Pops, you just have to wait. Oh, yes, I said it. Wala akong pabili Di damit. ba naman Tapos naman nilibig. lyrics? Kanye. Pineapple pen. Hindi na lang. Yo! So what's up guys? Ulit. Uy, ano ba yan? Time lapse? Yo! Eh kanina. Take two. Ha? Video pa rin yan. Ulit na. Take Yo! So, yun po, So no? what's this guys? As you can see, it's a banana. Nakain na Ako kami. eh. Charot. So much na kayo. Andre. Wala nang banana. Wala pa kami theoretical. Wala pa kami Si Angela, theoretical. is mama. Bumili daw ng damit. Handa na siya. Para Handa na siya sa defense namin. Brad, Bakit ka nandito? Bakit ka-group niya? Bakit nandito ko ha? Eliza, Yo. lumabas ka dito. Hi guys. Welcome. Nag-vlog kami. Hindi pwede harapin mong kinabukasan mo. Ang dami yung red. Ba't yung narangan, oy?
Guys, ito po na espiritu. Ang English ng spirit ay... Ang English ng espiritu ay... Spirit. Sprite yun. Wow. Yung ako, hindi pero pagtawa ko. Sprite pala! I love the way she make me smile, she make me... Anong saging sa German? Anong saging? Ganun Spirit daw. Ano daw? May joke kami guys. Ano daw ang tawag sa saging sa Germany? O ano? Banana cube. Saan? Ano daw? Banana Q. Ah, Germany. Eto, meron pa banana Q. Ay, wait lang. Wait lang, Eugin tuloy. Kita niyo to? Oh, ayan. Ang saan niya galing? Ang dami. Pinili ko. Ang gasos na, ma. Hindi, may bayad yan. Ay, babayaran namin. Babayaran niyo. Ubusin mo na yan. Alam mo. Ayan. Babayaran. May bayad, hindi kayo makakaalis dito. Kaya kayo, kumain kayo. Di pa nga kunwari nag-vlog kasi kami, tapos hindi dumating na naman pagkain. Uy, good. Masarap ba? Uy, oh masarap to. Video tayo guys, so. Kain na, kanin mo. Dadalhin mo tayo. Balik. Lahat. Oh, Nothing error. hey. Ay, hoy. Ano ba yun? Hey! Lagay mo isa dyan. May banana kayo pa daw dito, baka gusto nyo. Mainit, uy.